Sabi siya. O, inom ka, Noy. Pakakainin kita, ha? Ano gusto mo, Noy? Ganyan din? Lagi tayo na, isang kagaling. Ha? Kagaling na, kakalangal ka? May mga anak ka? Wala? Dalaga ka? Punasan mo muna yung ano mo, yung pawis mo. Tayo na tayo. Ayos ka na, Nay? Ayaw ka pa na mag-alala. Nabayaran ko na yan. Okay, Nay. Ayos na po ka. Thank you po. Ay, kamay ke. Bye-bye. San Fabian Bikers din. Ito, karamihan dito. Dito tumatambay yung mga ano dati. Yung mga bikers. Ayun, bikers din. Ayun. Nung lockdown, andito kami noon. Nagbike kami. And then, nagmotor din pala. And umakyat pa kami banda doon. Bundok na yun eh. So, try natin pumasok doon. Ito lang naman habol ko dito, yung magandang view. Ganda, no? Nakaka-relax.